Pagbasa ng Santos ng Ebanghelyo sumala kan San Lucas. Nagsiling Jesus, niyan anuman ang akong ikakatanding, ang mga tao hindi niya panahon. Sugad anuhira, sugad ilahin kabataan na nagkakalingkod hatabuan. Ano sang hukpo nagulilat ngadtuhan laking hukpo. Inpatunog na namon para iyo ang turunggon para pagkasal, kundi waray ka mo sumayaw. Nagkanta kamihin mga masulog kunya kanta yung paglubong, kundi waray ka mo magtangis. Pinanhi, iuwan niya paragunya, nga nagkuasa iya nga waray uminumin vino, na nagsiring ka mo, insasang kayan hiya hinyawa. Pinanhi anak ang tao na ginaon, nga ininom hiya, na nagsiring ka mo kita daw ini nga tao, malamon ngan para hubog hiya. Sang kayan mga parasukot hinbuis, ngan mga makasala. Kundi ang kinaadman sa Diyos, ipapakita nga matuod, at kumatanan nga makarawat ni nga kinaadman. Ang Ebanghelyo ang Ginoo. Tinaton ginbasa ng Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 7, 31 at 35. Din, tinatagal kita ng Panginoon ito at ang kinailan. That we are ambivalent. Kuray, kadong ito na atong una-una, ito na atong tundukta. Ano ito na atong kinuha kasaling kapwa. Kasi ang Ginoo, nagpatukar kami, turunguhin pagkasal, waray ka mo sumayaw. Nagtukar kami punib beri, waray mo na mo pagkanis. Ano ba talaga tuya? Kaya ito matalan na nagulmati ka, ano ba ito atong karuyan? Itong pagbukus, itong atong kundukta, itong atong kalugaringan. Mati kang man atong kalugaringan. Gintagan kita rin kubit, no? Ano kita pagbago? Dumugang lugod atong pagsinabot. Dahil pagbago mati, hindi reflected ka na external. Mga butang ng sinito pa, kung magdadala na aton, yung paghinuklog ito na aton kalugarin, yan aton hugot pa, yung pagsarig sa Diyos, suging pagtadong, ito na aton pinabuhi matagal. Ibaro kita itong pag-usisa, Panginoon, ito mga sinyalis